Hi! Assalamualaikum! Welcome to my channel! Ngayon po, gagawa tayo ng orange tang juice. Gagamit po tayo ng tang juice. Yung powder po. And makikita niyo po yung mga ingredients. Oil, yung tang, sugar, tapos milk. Ayan. Then, i-blend po natin yan, yung liquid ingredients. And napupulol po ako sa pagtatagalog. Mauni siya ang semolina. Ayan, yung half po ng semolina po, hatiin natin yan siya. Ang katungaan na, butang na to siya sa blender. Ayan. Pero before po natin ibutang sa blender, mag-mix muna tayo sa semolina o baking powder. Ayan. Tapos, ang half din ng liquid powder, lagay natin sa bowl. Maglalagay din tayo ng vinegar. Ayan na po yung half ng semolina. I-blend natin. Tapos, yung half, i-mix natin sa bowl. Ayan. Start na po ng pag-blend. Ayan, mix. Ito na po yung mixture lahat. Ayan. And mag-grease po tayo ng pan. Gamit po yung butter or oil. Ayan po. So, i-oven na natin. Ito na po yung Kunafa Tang Juice Powder. So, I hope you like it. Don't forget to like, share, subscribe. Thank you.